Bismillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sa pagtatapos ng buwan ng Ramadan, hingin natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na tanggapin niya mula sa atin ang lahat ng mga pinagpagurang pagsamba natin sa Kanya, at ipatawad niya sa atin ang mga pagkakamali natin, ang mga pagkukulang natin sa pagsamba sa Kanya. Napakabilis na mga araw at mga gabi at hindi natin naramdaman magtatapos na pala ang buwan na ito. Allahul Musta'an. Sa pagtatapos ng buwan ng Ramadan, mga kapatid, ipagpatuloy po natin ang mga natutunan natin sa buwan na ito. Dumating sa atin ang buwan na ito na kung saan ito ay parang guro na tinuturuan niya tayo, itinuturo sa atin ang mga mabubuting kaasalan na turo ng Islam, itinuturo niya sa atin ang totoong diwa ng takot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ipagpatuloy po natin ito, mga kapatid. Kahit na wala na ang Ramadan, isabuhay natin ang mga natutunan natin sa buwan na ito. Huwag po natin tuldukan yung mga gawain natin, mga pagsamba natin kay Allah subhanahu wa ta'ala sa pagtatapos ng Ramadan, kasama sa mga palatandaan na insyaallah ay tinanggap ni Allah ang ating mga pagsamba sa buwan na ito ay ang may pagpatuloy natin ang mga nasimulan natin, mga natutunan natin na mga kabutihan sa buwan na ito, mga kapatid sa Islam. Panatiliin natin ang pagiging Muslim natin hanggang sa dumating sa atin ang kamatayan. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. At iyong sambahin ang iyong Panginoon hanggang sa dumating sa iyo ang kamatayan. Maging Muslim po tayo, mga kapatid. Tunay na mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadan man o hindi Ramadan, ipagpatuloy natin, mga kapatid, ang pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Mula dito sa Masjid Fatih Ormoc City, ito po ang inyong kapatid sa pananampalatayang Islam, Ustad Abu Zaina, na taus-pusong bumabati. Eid Mubarak po sa ating mga kapatiran sa pananampalatayang Islam. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal amal. Nawa ay tanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala mula sa amin at mula sa inyo ang mga mabubuting gawa, at ipatawad niya sa atin ang lahat ng mga pagkukulang natin. At dalangin natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na marami pang Ramadan ang masilayan natin, mga kapatid, at gabayan tayo dito ni Allah subhanahu wa ta'ala tungo sa pagpaparami ng pagsamba sa Kanya. Innahu subhanahu wa ta'ala waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.